Good morning, friends. It's time to it's time na magbalat ng mga gulay. Ang palaya. Ano to ka? It's time na i-continue ang pagbabalat ng ampalaya. Here we go. Here we go. Look at the ampalaya. Mapait. Mapait. Mabuto. Kamatis. Look at the kamatis. Garlic. Kasi mga ito. Hindi naman kasi. After the garlic, next is onion.
Bye. Islango po. Si Lola. Andyan. La!